Naimbag nga Aldawyo ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa aking YouTube channel. Road to 2,000 subscriber na tayo ka Ilocano. Ito na yung update sa pagpapatayo ng aming munting bahay. Nag-prepare na sila ng backhoe ka Ilocano para tabunan nga po yung flooring natin. Pang-limang truck na to kay Ilocano. Ayan oh. Ang taas ng ano natin. Tinatabunan nila yung flooring natin oh. Grabe. Ang taas ng tatabunan nila kay Ilocano. Buti na yan para ano, iwas tayo sa baha. Tingnan nyo naman kung gaano kataas yung ano kay Ilocano. Yung itong mga kapitbahay namin, nandyan na yung lupa, pero dito pa lang yung flooring natin, kaya mataas tayo. Yan. Kaya tinatabunan nila kay Ilocano. Yan oh. Choker yung pinangtatabon nila. Kasi dito sa main gate namin, yan, nandyan yung kalsada. Nag-level sila dyan kay Ilocano. Yan. Dito sila kumuha ng flooring natin. Nandyan yung kalsada. Tapos kumuha sila ng 4 na hollow blocks. Yan yung taas. Yan, dito nila kinuha yung flooring natin. Para kahit ilang beses mapalitan yung kalsada, hindi tayo aangatan ng kalsada. Yan. Yan yung coating natin ng flooring natin. Yan. Kaya tinatabunan nila kay Ilocano. Yan oh. Fiesta namin ngayon kay Ilocano. Yan oh. Kaya meron ano yung kalsada namin. Fiesta ng Barangay Tamurong. Yan. Ano? Eh itong mga trabador natin, pinakain natin sila ng mga pansit, yan, tinola, macaroni, yan. Kaya tuwang-tuwa sila kay Ilocano. Hindi namin sila cargo kasi architect yung ano natin, yung contractual natin, kaya siya yung bahala sa kanilang kakainan, sa kanilang merienda. Mala. Yan oh, binuhat na yung ano oh. Isang ano natin oh. Yung poste natin, yan. Yan sila, tuwang-tuwa yung mga nagtatrabaho. Yan oh. Ang lakas niya kay Ilocano. Sana Yan. Yun. Tanggal na nila yung mga posteng natira. Nag-scaffolding na sila kay Ilocano para buhusan na tong mga poste natin. Ito yung mga beam natin, yan.
setup nila kay Ilocano, may bako na sila oh. Tatabunan nila to kay Ilocano, yan. Kay Ilocano oh. Katabunan na nila kay Ilocano oh. Yan na kay Ilocano. Hindi niya natapos. Kaya bukas ulit. Kinaumagahan ka Ilocano, tuloy pa rin yung pagtatambak ng flooring natin. Nagbabako pa rin sila ka Ilocano kasi hindi niya natapos kahapon. At eto nga ka Ilocano, natapos na yung pagtatambak ng flooring natin. Kaya inaayos na nila, pinapatag na nila at saka prepare na sila ka Ilocano para sementuhin na nga yung flooring o yung sahig natin. Maraming salamat sa panonood ka Ilocano. Ito lang muna yung update tungkol sa pagpapatayo ng aming munting bahay.